Nutok sa loob. Dear Admin, itago nyo na lang ako sa pangalang Apple, 37 years old, may asawa. Isang buwan pa lang kami na naikakasal ni Jerwin nang umalis ito puntang Korea para daw makaipon para sa amin. Ayoko mang pumayag, siya pa din ang nasunod. 6 na buwan na siyang nakaalis. Nang pag-check ko sa cellphone ko ay may nag-add friend sa akin, si Reggie pala iyon, ang aking first love nung high school ako at ito din ang first boyfriend ko. Naunang pumitas ng aking bulaklak. Wala kaming formal na breakup kaya matagal akong naka-move on sa kanya hanggang sa dumating sa buhay ko Jerwin at magpakasal kami. Hi, remember me? Sabi niya sa message. Paano ko naman makakalimutan ng taong nang iwan sa akin? Sorry Apple, nawala kasi ako sa sarili nang mawala si nanay. Umuwi ako sa amin. Nang bumalik naman ako dito may asawa ka na pala. Muling bumalik ang pagmamahal ko kay Reggie after 6 na taon niyang nawala. Wala na kaming masyadong pinag-usapan basta natagpuan na lang namin ang aming mga sarili na magkaisa. Madalas ko siyang pinupuntahan sa apartment niya katabi lang ng kanyang talyer. Busy din naman ang asawa ko sa work niya sa Korea at lagi ring pagod kaya mas marami kaming time ni Reggie. Love, kumusta hobby mo? Okay lang naman siya, love, busy din lagi. Hindi ba siya nakakahalata, love, na may iba ka na? Hindi, love, maayos naman kaming nakakapag-usap. Miss na miss kita palagi, love. Bakit di ka na lang makipaghiwalay sa kanya, umuwi tayo sa lugar namin? Bigyan mo lang ako ng time mag-isip, love. Ang mahalaga nagkakasama tayo gaya nito. Masaya ako sa piling ni Reggie. Sa gabi konting oras lang kami magtatawagan ni Jerwin at pagkatapos ay saka naman ako pupunta kay Reggie at doon na matutulog. Love, di ka na naman nag-ingat, sa loob mo na naman pinutok. Paano kung magbunga yan, baka ko ng asawa ko. Eh di mas okay yon, love, magiging akin ka na talaga. At dahil mukhang sinadya nga ni Reggie pagkaraan lang ng 4 na buwan naming relasyon ay nabuntis ako. Malaki ang problema natin, love, buntis ako. Talaga ba, love? Masaya ako, love, iwanan mo na ang asawa mo. Kailangan ng ama ng magiging anak natin. Ayaw ko mang sakta ng asawa ko ay tuluyan na akong nalubog sa pagkakasala. Ipinasalo ni Reggie ang talyer. Ako naman nag-resign na sa trabaho. Kinuha ko ang lahat ng savings namin ni Jerwin at nag-message ako sa kanya ng paghingi ng tawad dahil sa ginawa kong pagkakasala, sabay block ko na din sa kanya. At kahit bago pa lang nauuso ang Facebook ay nag-deactivate na ako. Umuwi kami sa lugar nila Reggie, pero di ko naman inakala na napakahirap pala ng pamumuhay ng mga kaanak ni Reggie sa doon. Tumira muna kami sa atin niya habang nagpapagawa kami ng sariling kubo. Dahil parehas kami walang trabaho at kami din ang gumagastos sa bahay ng ate niya, ay mabilis din naubos ang pera namin, mahilig din pala mag-inom, at nagsusugal din si Reggie, hindi ko pa pala siya ganun kakilala. Natuto na din ako maghanap buhay. Naglalako ako ng isda kahit malaki na ang tiyan ko at mainit ang sikat ng araw, tuluyan na kasing hindi naghahanap buhay si Reggie. Hanggang sa maisilang ko na ang anak naming, akala ko naman magbabago na si Reggie pero mas lumala pa ang ugali na nanakit ito pag hindi mo mabigyan ng pang-inom. Kaya kahit 1 month pa lang ako mula noong nanganak, naglalako na ulit ako ng isda. 8 months ang baby ko nang magkasakit at tuluyan nang mawala siya sa amin. Sobrang sakit ng pagkawala ni baby lalo na at wala akong karamay na pamilya. Bigla namang nagsisi at nagbago si Reggie kaya naging okay ulit kami at pagkalipas lang ng ilang buwan nabuntis na ulit ako. Higit 6 na buwan pa lang ang tiyan ko nang bigla itong sumakit at nakunan ako. Another dagok na naman sa buhay ko. Masakit pero need mag-move on, hindi pwedeng sumuko. Naging maayos ulit kami nakakuha si Reggie ng magandang trabaho, bumawi ito sa akin sa pag-aalaga at pagmamahal. Muling bumalik ang init ng aming pag-ibig, kaya't nagdalang tao ulit ako. Malusog ang naging anak namin ni Reggie. Inalagaan kong mabuti ang anak ko. Si Reggie naman ay mahal na mahal din ang anak namin. Ngunit sadyang sinusubok ang aming tatag. 2 taong gulang ang anak namin nang mawala din ito sa amin na food poison ito. Maghiwalay na tayo, Reggie. Ang lahat ng nangyayari sa atin,
karma ito pero bakit ang mga anak natin ang nagbabayad? Huwag ka namang sumuko, Apple, hindi talaga sila para sa atin. Dahil sa pakiusap ni Reggie, pumayag ulit ako na mas ayusin namin ang aming pagsasama. Ngunit makalipas lang ang ilang buwan, nagbago na naman si Reggie. Palaging lasing at nananakit na naman. Hanggang malaman ko ang dahilan, may babae pala ito. Hindi na ako nakipag-usap sa kanya, ayoko na ng drama at mga pangako, umalis na ako at nagpunta naman sa lola ko sa father side. Inayos ko ang aking sarili at nagtrabaho ako sa patahian. Hanggang nalaman ko na lang na buntis pala ako ulit. Sobrang saya ko kahit ako lang mag-isa, aalagaan ko at mamahalin ang anak ko. Pero wala talaga akong swerte, ilang minuto lang matapos ko siyang isilang ay nawala din siya sa akin. Tuluyan na akong nawalan ng pag-asa sa buhay. Sobra-sobra ang aking naging karma sa ginawa kong panloloko at pag-iwan kay Jerwin. Isang taon din ang lumipas bago ako tuluyang makabalik sa tulong ng mga kaanak. Unti-unti kong tinanggap ang muling pagkawala ng anak ko. Hanggang sa makapag-abroad din ako at makapag-Korea. 9 na taon to be exact. Sino ang mag-aakala na sa Korea pa pala kami muling magtatagpo ni Jerwin? Isa pala siya sa mga boss ko sa factory. Ang buhay nga naman, ang taong iniwan at tinakasan ko sa Pilipinas ay sa ibang bansa pa pala kami magtatagpo. Ang inaasahan kong matinding galit mula kay Jerwin ay tuwa ang iginanti niya nang magkita kami. Niyakap niya ako at sinabing umaasa siyang babalik ako sa kanya. Naiyak na lang ako sa kabila ng ginawa ko, bakit ang buti pa din niya sa akin. At dahil legally married pa din naman kami, ay tuluyan na kaming nagsama after matapos ang contract ko. Umuwi kami ng sabay sa Pilipinas at hindi na bumalik ng Korea. Nagnegosyo kami na ngayon po ay may 2 na kaming anak ng asawa kong si Jerwin. Dahil sa sarili kong pagkakamali, marami akong pagsubok na pinagdaanan. Talagang sa una lang ang saya sa maling gawa, pero matinding maningil ang karma. Hanggang dito na lang, nagmamahal, Apple.